Mga boss, meron tayo dito baga at puso ng baboy. Puso at baga ng baboy. Magluluto tayo ng kakaibang putahe. Bopis. Bopis sa Tagalog. Dito sa amin, Kandingga Bicol recipe. Ilalaga muna natin to, papakuluan. Saka natin hihiwain. Hugasan ko na baga at puso. Isasalang na natin para pakuluan. Mga 2 oras. Saka natin hihiwa-hiwain na maliit. Matrabaho to eh. Mga boss, ito na yung ating baga at puso. Magagawin nating kandingga. Pakuluan na, lumiit. Kanina, laki niyan. Ito yung mga sangkap natin: Luya, Bawang, Sibuyas, Siling, Kangkong, Laurel, Suka, Toyo, saka Pamintang, durog. Sige mga boss, at gagayatin muna natin yung baga natin. Update na lang. Nahiwa na. Ganyan lang kalalaki yung hiwa ko kasi liliit pa yan pag niluluto sa pag-isa. O paano? Magigisa na tayo mga boss. Mga boss, mainit na yung mantika. Magigisa na tayo. Unahin natin luya. Tapos sunod natin yung bawang. Sunod natin yung mga sibuyas mga boss. Sibuyas. Yan. Tapos mga sibuyas. Kunting sili mga boss para may kagat-labi na agad sa pag-isa pa lang. Oh mga boss, lumalabas na yung aroma ng bawang, luya, sibuyas at saka sili. Isusunod na natin yung ating puso at baga. Yan. Sasangkot kayo natin ang mabuti. Sakto lang yan yung pagkahito ng mga boss. Nasa to kanina, pinakuluan natin sa kalahating oras. Kaya medyo malambot na rin. Lalagay na tayo ng laurel mga boss para manot ng lasa. Susunod na natin yung pamintang durog para tuluyan ng magluto ang sarap natin kandingga. Napakabango na mga boss. Tapos mga boss, toyo. Sunod na natin yung toyo natin. Tapos mga boss, yung suka. Tama na yung mga boss. Halo-haloin na natin hanggang sa maluto ng bahagya. Ganda ng kulay na mga boss ng ating kandingga. Susunod na natin yung kangkong saka sili na siling haba saka siling labuyo na buo lang saka yung mga durog na sili. Yan kumukulo na yung sabaw mga boss. Naglalagay tayo ng asin mga boss.
Ito yung ano, Kandingga. Kung sa Tagalog, Bopis. Kaso sa Tagalog, nilalagyan pa yung ano, pampakulay at swete. Ito yan lang, kakaiba. Paano hahaluin natin to mga boss hanggang sa matuyo. Magiging crispy to. Maglalagay tayo mamaya pag malapit na maluto mantika para ano, medyo tostado. Mga boss, nasa ano na yun, 12 piraso na sili na nilagay ko, parang di nag-anghang. Lalagay tayo nito konti para may sipa talaga. Wala na sili, yun lang yung nilagay ko kanina, nabili ko 10 piraso, 12, may bunga din doon na kinuha ko, kulang yung sipa. Mga boss, malapit na maluto. Ayan, kumukulo na. Lalagay tayo ng ano, mantika, para kunting mantika lang para tostado to, para masarap. Ayan, kunting mantika mga boss. Para maging tostado yung ating ano, Kandingga. Sarap. Sigurado may sipa na to, dami na ng sili. Saka nilagyan ko ng ano, hot sauce, kulang sili. Yan mga boss, oh, malapit na ano, tosta. Ganda na ng kulay. Para medyo malutong. Kung ako mag-iwa mga boss, ganyan na kalalaki. Hindi yung iba, pag nagluto ng kandingga, pinong-pino talaga. Ako mas gusto ko ganito kalalaki. Katamtaman lang. Konting minuto pa mga boss, hainin na natin to. Plating na tayo, luto na siya. Pinutusta ko lang para sarap. Mga boss, luto na yung ating ano, kandingga. Ano, napakaganda ng kulay. Sarap nito. Kaya wag tayo ulit makakalimot tumawag sa itaas. Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Di mo kami pinababayaan. In Jesus name, maraming salamat po. At sa mga bago dyan, please like and subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga bagong video na parating. Ayan mga boss, luto na. O paano? Kainan na. Napakarami nito. Yung sa kawali, yung iba andun pa.